Tungod kay wala tayo pambayad og eyelash extension. So para ang mga day, hindi ka gusto makabayad og 600 bang pinakabarato sa eyelash extension karon. Well, anyway, naramay tag 200. Pero ang 200 ato ba jung i-kuan murag usa gitawag ana kanang mag buraot ta mga guys no. So we are going to do a do it yourself lash extension. So please like and subscribe this channel. So welcome back Kura Danger. So for today's video is mag do it yourself ta with this self-adhesive lashes mga guys. Ayan, diba? So akong i-try og i-demo ninyo today for today's video kung saan ipagbutang sa atong lashes. Kaya bida-bida man ta. O diba? Bida-bida man gud ta no. So akong i-demo sa inyo guys kung saan siya paggamit. But anyway, it comes with this, the fake lashes. Dayon naman po siya how to use. Oh, use an eyelash curler to curl your natural lashes. So magkuha sa kudagway og ano kanang eyelash curler. So naman po yung eyelash. So magingita ko karon. Dayon number 2, use the tweezers to take the lashes carefully, dere, and don't touch the type. Dili mo siya i-touch. Kana bitong something more niya strands na kana. Dili mo siya i-touch. Kumara na siya something glue diha. And the number 3 is no need to use glue. Put the cluster lashes at the root of your natural lashes directly. So, magkuan ka ani mga guys. Magamit ka ani para dugay siya maibot. Or mo long lash og mga weeks. Nang long last ang ako. Sa akong first season nag long last og mga 2 weeks. So, wagi. Ako naman siyang gitry. But then, to have a content, kuning i-try, demo sa inyo in front of you, mga guys. So, naani siya. This is the band. Muna siya mong i-apply kana before you put the false lashes diha sa imo kuan. And then, after ni mo mabutang is itong pikas imong gamiton. Kaning lock. Mura siya og kanang clear mascara. So, are you ready? Dayon na siya pakapinput guys nga tweezer. Of course, ganahan ko sa tweezer kay good quality and bugat din siya. Kapatimbang din siya mga guys sa kuan. Jong shop ko. Eyelash tweezer. And bayad ko ano mga 400 pesos something ana. Murag dolan 500 diba? Kay nahurot siya kay ako po siyang gisample sa mga friendships. So then magsugod na ta. Pas ko eyelash curler. So first, imo sa dyan na siyang sudlayan imong kuan pilok eyelash para mo aron hapsay ug linaw ang panginabuhi. Diba? Okay. Bago pa maguna-tanggal ang kuan good agatong bitong karaan magibutang nako. Dayon atong i-curl atong lash. Mo yung instruction. So follow the instruction ta mga mems. Tapos din nanapot sa puwan ako dad. Agkaraan. Dayon. Saan naman ito eh? Kani muna siya patakot or band. Ato siyang ibutang daan sa atong mascara. Ano? And then mag-start na sa butang sa atong lashes. So, na. Ito yun. Mag-una ko butang doon sa outer corner. Ang
kalasod. Agwe, tiis ganda. Agwe, minus. Tiis ganda, ti. Arte ta. Diba? Pagka-arty. Sunod, maghanap po siya. Lain. Lailay di. Siya lailay di ha. Ayun. Pagka-arty lang yun natin ha. Yan, may dad. Magnegosyo ko ano eh. Diba? Sino kay siya? Last. Kay tulura kabuk atong ibutang. Last. There is a inner. Ako'y tighawid og kuan diri. Ako'y tighawid diri og kuan. Ako-hire ko og tighawid og sa amin, import from Canada. So, bali 4 ka-cluster atong nabutang mga guys. Diba? Perfect. So, yung ana na siya. Look at the difference. O, diba? DIY. Thank you, de. Thank you for supporting my... So, mauta to siya, guys. O, muna na siya yung itsura. So, medyo taas siya kay 12mm mani. Ay, 13. Huh? I thought 12. 13mm. So, tag-as na dyan ang nabilin. So, wala ko'y choice, kundili, mga tag-as dyan akong bubutang na. So, I'll buy na lang another mga mubo-mubo. So, 13mm na siya mga guys. Huwag mo na siya itsura sa 13mm. So, see the difference. Yung ano lang siya kasayon nga do-it-yourself last extension. And then, pag na-plaster na siya ni mo mga guys, you're going to use the other side of this one, which is the lock. Lock siya mga guys. So, one lock. Which is para siyang clear mascara. O, i-apply lang na siya nimo diha. Kaya aron mag-lock siya mga guys. Yan. So, be careful lang, dili mabutangan imo. Medyo hapdi-hapdi na siya mga guys, no? So, ox ba? And then, I'll put the other one, dilis ako. And I'll be back mga guys, no? Para makita nyo ang finish na, finish na to ang eyelash extension. Alright, so, done with our do-it-yourself self-adhesive eyelash fake lash. Ayan, so muna ito yung tsura guys, o diba?
medyo taas-taas gid siya guys, no, kay 13mm yun siya. So what do you think at home? Thanks for watching. Sinat ba? Okay ba? Please give me a thumbs up and comment your thoughts below mga day. And yes, thank you so much sa pagsama sa akin for today's video. And sana makita ko ulit kayo sa aking iba pang mga upcoming videos. Don't forget to subscribe